Thank you po. Maraming salamat po, Sir Leco. At yan, kararating ko lang din eh. Galing kami sa Butuhan. Buti nakaabot pa. Ate Ima, good morning po, good morning. Hindi na rin ito kay Leco. Sarap. Good morning, Ate Ima. Tamsakos, thank you po. Thank you sa patamsak, Ate Ima. Kararating ko lang. Nagboto-boto ng kapitan. Yung ito.
Hello po, Ate Milber. Thank you po. Maraming salamat. Thank you po, Ate Milber. Ate Kapit. Kamsak dan kapatid Nicole. Good morning po. Thank you po. Maraming salamat. Live pala si Miss Joanna.
Sabay tayo ng live. Ngayon kasi ang live ko eh. Oh. Yun ang sa'yo, anino ko din yun. Sabay ang live natin. Okay. Ako nga, kagagaling ko lang ng ng butuhan. Eh, yung isa kasing nag-end na siya, kaya nag-live na rin ako. Kahit kararating ko pa lang. Dapat mamaya pa akong 12. Malapit na naman, kaya nag-live na rin ako. Para mamaya ng 2 hours, di sa naman sa cementerio maglinis sa porto dito. Okay, Miss Joanna. Ito kasing isa kong yung si Anino, binababa ko din ng mga, siya yung pambaba ko ng mga link. Mag-ano lang ako, mag-reviews lang. Oh. Kaya pagkatapos kiti ito, pag malilim na, doon na naman kayo maglinis, magpintura, kasi minsan lang naman yan sa isang taon. Magpintura na naman kasi naman yung pintura. Kaya pagkatapos ko magbuto, madali nga umuwi para makaabot sa live. Pagkatapos mag-live, doon na naman sa cemetery. Kaya kanina, maaga pa ako pumunta na para makaabot pa sa pag-live. Yun, umabot naman. Ano yun, sa opisina mo yan, yung cellphone mo? Nakatutok lang sa flower? Nasa opisina ka?
Ay sa ano ka nag-work sa bahay lang? Ah, caregiver. Stay in, ay diyan ka sa sa may bahay mismo. Buti sa inyo dyan noon, di bawal yung cellphone. Di ba yung iba, kinukuha yung mga cellphone pag nagtatrabaho. Di yung cellphone mo, maghapon yan dun. Sa kwarto. Di ba kasi noon bawal? Minsan nga kinukuha nila, di ba? Malapit lang din naman pala. Kaya pag pwede kang umuwi. Di doble yung bayan. Doble yung mo. Nagbo-board ka pa. Di ba mahal ng dyan? Bagay, malaki naman sahod mo. Kaya lang, di ba, pag ang mahal ng dyan, upa. Tapos pagkain mo pa. Ah, okay naman pala, no? At least, may sarili kang boarding house, di ba? Ate Mitch, good morning, Ate Mitch. Naman di mo Ate Mitch. Work muna ako. Ayun. Okay, Miss Joanna, thank you. Maraming salamat. Work muna. At ako'y magbababa din ng mga link nila. Ano ba yan, Ate Mitch, ano yan? Premier mo ba yan?
Ate Susan, magandang tanghali po. Ate Susan Adornado, thank you po. Maraming salamat. Ate Mitch, Ate Aba, tusok. Dan sa nakapin. Thank you po. Maraming salamat. Ate Susan, Ate Aba. Ate Aba, may galap shout out everyone. Nina Therapy Lake of TV. Dikit kalimbang all. Ate Mitch. Siksigam. Nasa work ka. Biglang po. Tambay lang to. Lang po kuya. Thank you po Ate Susan. Thank you. Maraming salamat. Ate Mitch, kaway-kaway. Susan, OTW po. Tambay na po kuya. LL. Thank you po Ate Susan. Maraming salamat. 2 hours lang naman ako Ate Susan. Paghugas ako plato. Magtambay lang idol. Antok pa. Nag-concert ka ba idol? Nag-concert ka na naman. Dan, Susan.
11 million, Miguel Love, shout out, Ate Kapit. JJ. Nag-live si Ediver kanina.
Nag-live, G. Maga ako pumunta sa ano eh, sa Butuhan. Hindi ko na natingnan kanina yung cellphone. Maga ako nagbuto kasi baka marami. Nakita ko kanina dun, yung tatay niya. Yun ang nagtinda. Sa yung mag-asawa, yung nanay niya. Atibayang Tamsak, Team Ka Agapay, Team Love, Admin Tamsak. Tambay, lunch time. Thank you po, maraming salamat, Atibayang. Back to Qatar. Bahrain vacation. Like and share. Thank you po, Atibayang. Maraming salamat. Ate Susan, thank you. Maraming salamat, Ate Susan.
Jensabal, thank you. Nicole, shout, shout, shout out. Patusok po, thank you. Sabit natin Ate Susan. Patusok po daw kay Ate Susan. Nicole, din po ako. Ha? Albay. Ako po ay Pasakaw, Camarines Sur. Pasakaw. Pero po may mga lulo kami dyan sa Sorsogon, o Albay, Piuduran. May mga, nandyan daw yung mga kamag-anak ng lolo namin. Ay Tolosa. Diyan daw po, may mga Tolosa, Albay, Sorsogon, Piuduran. Diyan daw. Tapos yung kapatid ko, diyan nagtatrabaho ngayon sa Sorsogon. Marami na daw siyang kilalang Tolosa doon, Ate Susan, sa Sorsogon. Kuya Ibong, good morning Kuya Ibong. Miss Joanna, thank you po. Thank you. Hindi ko maano yung sound cellphone eh. Ginagamit ko dito sa pagbaba ng link nila. Kanina pa ako dito. Masid lang. Masid ka lang kaya mo. Ba't ka nagmamasid dyan Kuya Ibong na? Sana naman bits ang primer mo Kuya Ibong. To this. Thank you po Miss Joanna.
Ati Kapate, Ati Mitch Gamdan. Ati Milani. Hindi po maraming salamat Ati Susan. Dalawa na kayo Ati Susan na albay ka nga pala. Siya na nga pala si Ati Pearl TV sa Sorsogon. Ikaw albay. Ngawin ko na kay Ati Susan dito na mga nakikilalang taga Bicol din. Sa Pili, sa Sorsogon, sa Nabua. Mayroon ba na ang bababa mo? Kay Susan tayo. Saan ka albay tabi? Saan ka daw Ati Susan sa albay? Sabi ni Kuya Ibong. Dornado. Black. Yan nga Ati ano mo? $396. Albay. Dikit ko na sa'yo Ati Susan si Anino ni Bicol. Panoorin ko muna yung video mo para okay yung dikit. Yung Anino ni Bicol, Kuya Ati Susan, sa akin pa yun. Dinikit ko na sa'yo. Kay Susan tayo.
Maingay, may nangitlog na manok.
Idol Lupi. Ano ba si Idol Lupi? Kape. Dikit ko na sa'yo, Ate Susan, yung ano yun, yung Bicol. Yung isa kong alagad. Kuya Ibong, thank you, Kuya Ibong. Ate Mitch. Thumbs up upcoming. Kaya nakabid ako sa iyo dito. Nakababa na yung ano mo, Ate Mitch, yung premiere mo. Binaba ko kanina. Yung premiere. Ipin kita ulit para makita nila kasi baka matabunan. May kasi yung manok kaya
Minumute ko kasi ano, maingay yung manok sa labas. Kuya Ibong, thank you. Maraming salamat, Kuya Ibong. Mamaya sabit ko, Kuya Ibong, yung ano mo, yung premiere mo, Kuya Ibong. Tapusin ko lang itong mga ano. $13 million in the house. Thank you. Maraming salamat.
Ate Chi, thank you po. Maraming salamat, Ate Chi. Nasabit niya, Ate Chi, yung nakababa na, Ate Chi, yung premiere mo. Ayan, binaba ko na. Patamsak po ng premiere. Kayong tatlo ni Ate Mitch, Kapate, saka sa'yo, naka-premiere kayo. Yan. Binababa ko kasi yung mga yung mga bagong video, yung premiere, para natatamsakan ka agad. Kapate, ayan, yung mga premiere. Charlie. Happy lunchtime. Shout out to all her. Ate Charlene, thank you po. Ate Charlene Official. Charlene Official. Happy lunchtime, guys. Thumbs up po. Thank you po, Ate Charlene. Ate Susan. Lake of Simple Kitchen. Thank you. Maraming salamat. Thank you to Miguel Love shout out. Ate My Joy. Ligit ko sa ito, Ate Charlie. Charlie Official. Anino ni Bicol. Miguel Love shout out all Tusok. Charlie Official. Miguel Love shout out po kapatid. Biglang host, grabe pa, busy sa work po. Kailan po yan, Ate Marjo? Thank you. Maraming salamat sa pagpunta. Biglang host, grabe po, busy. Oo, maaga pa dyan eh. Good morning. Kasagsagan pa ng work. Dito, hapon na. Mag-aalauna na dito. Ate Charlene, dinikit ko na sa'yo yung isa. Si Anino ni Bicol. Qualities approach guy, palablab po. Salamat and bakas po. Hindi na ako nagbakas doon. Yung ko lang naman yun, Ate Charlene. Yung aking anino. Pinulpak ko na para hindi malagas. Dikit na dikit. Si Anino ni Bicol sa iyo.
pan fried pork stick Chinese. Sarap ng luto mo, Ate Charlie na. Mary Joy. Baita. Nakakatakam yung luto mo, Ate Charlie na. 19 hours. 190 views. Chinese stick. Per Chinese stick. Tayin ko lang ito at yung mga Charlie na. Ipalpang ko na. Ano naman. Ray, thank you. Shout out Idol at Idol Jovel. Netomera. 23 ring lang. Idol Jubel. Thank you. Maraming salamat sa pagpunta. Yung pulpak na. Pulpak na ako sa iyo, Ate Charlene, yung aking anino ni Bicol. LR Mirasol pala. Ayun. White Lito Mirasol dyan. Ay ano mo lang yan, ninja. Ito yung min mo, yung binaba mo. Kuya Kuya LR Mirasol. Ibaba ko yung min mo. Ibaba ko. Ayan. Ibaba ko para madikitan nila. LR Mirasol TV 2.8K. Tamsak. Kuya Ray, thank you. Maraming salamat Kuya Ray sa pag-tamsak. Dan sa nakapila. Maraming salamat sa inyong patamsak dyan. Tamsak lang kayo dyan. Kuya LR Mirasol. Ayan, dinikit ko na sa'yo si Anino ni Bicol. Pulpak ko lang yung video. Both Wesley. Serving people heartily. Please subscribe. Yan. Saan ba ako? Ate Kapit, Marjorie na pala. Ate Marjorie. Ang aking ibababa. Oh. Ibaba ko rin sa iyo, Kuya Ray.
Ay baba ko na naman kay Titoy. LR. Sa'yo naman Kuya Ray. Natamsak naman kayo dyan. No? Kay LR Mirasol, ayan po, dikit na po si Anino, yung aking ninja. Dikit na po. Full pack. At ibababa po natin si Ate Marie Joy. LR Marie Joy, Mirasol. Mirasol TV. Ayun. Dan full pack. Marcel Baita. Meron ka ba dyan? Premier? Dagat. Bios. Sa bios lang tayo. At si Mary Joy. Yun. Dito Mirasol Play. Thank you. Maraming salamat Ate Charlene. Kuya Ray, thumbs up dan. Charlene, official. Dan na po sa'yo Ate Charlene, si Kuya Ray. Bigyan mag-love shout out. Padikit na rin po dyan sa aking mga binababang bahay. Diyan kuya may harang. Wendy. Labalun. Beach farming attack. Parang tamsak din sa nakapin.
Di ba sa'yo yung nakapin? Ate rin. At kuya rin. Goodbye. Salamat idol. Thank you. Salamat. Salamat idol. Welcome Kuya Ray. Food bad recipe. Pabiyos po. Salamat. Kamin ka pala. May ikat kamin ka dyan. Si Ate din siya. Naka-live ka rin ha. Ate Charlene, official. Thank you po. Maraming salamat Ate Charlene. Thank you Ate Charlene sa pag-stay. Maraming salamat.
tansok po ng Premier Tres Cantos. Kuya Manoy. Kuya Manoy, Podpad. Thank you, maraming salamat. Ikap si Pod Kitchen. Pag-use po, salamat. Pag-use po, pag-use.
Tamsak kalindo. Hindi pa nagbubuko sa cellphone ko. Tapos na. Bre, bukas. Ate Loni, thank you po Ate Loni Ariola. Maligayang undas po. Pasuyo. Salamat. Ate Marjoy, Ate Marjoy. Ate Kimball.
Basta ako lahat dyan, binaba niyo, nakatamsak na ako dyan. Mga premiere nyo, di ba? Nakatamsak na ako. Tapos, naibaba ko pa. LR Mirasol TV Dan Last Click. Kuya Ibong. Ang unang lahat. Nag-aaral pala ako.
Ba't nagbubura ka dyan, Ate Kapita? Patamsak.
Ate Joanna. Thank you po, Miss Joanna. Nag-in ka na, Miss Joanna. Seryoso lang. Oo nga pala. Ako magano lang ako. Mag 2 hours na ako. Mga 2 p.m. In na rin naman ako. Nagi 2 hours na. Chi Bukal Vlog, thank you po. Maraming salamat, Ate Chi. Sam, may love chat, Kuya Bicol. Nagbuta ka na, Sam? Tambay po sa'yo. Tapos ka na magboto? Ate Mitch, pag-view, new upload. Ang dami mong upload, Ate Mitch, ngayon ah. Nakaboto na. Okay. Yung kanina, di ba, nagmaga ako nagboto kasi basay ko maraming abutin ako ng tanghali. Diba, yung pag ko naman, mabilis lang. Kaya kung yung pag ko sa'yo, kararating ko lang nun. Kuwasa, may upcoming ka pala eh. Binaba ko na yung upcoming mo kanina. Mabilis-bilis naman ang ngayon. Kasi kapitan lang naman sa kagawad. Madali lang naman magano.
Miss Joanna, Ate Kape, Joel, magandang shout out. Ate Mitch, Kuya Bicol, silip lang, work pa. Bid lang. Thank you po. Kailan yun, Ate Mitch? Lapit na naman ako mag-in.
Hello po, mag-end po ako. Maraming salamat sa inyong patambay dyan at pabiji. Thank you po. Ate Chim, maraming salamat. Ate Mitch, salamat po. At ako'y mag-end na. Babay po sa lahat ng kumanta. Sa mga nag-BG lang po. Maraming salamat. At ako po'y mag-end na. Bye-bye po. Bye-bye. Maraming salamat.